Don't forget to like, share, and subscribe for more future cooking contents. Thank you! Paghaluin ng 1/2 cup mayonnaise at isang kutsara ng paminta. Lagyan din ito ng 4 na kutsara ng calamansi. 2 kutsara ng oyster sauce. At 1 kutsara ng seasoning sauce. Haluin ito ng maigi. Lusawin ng butter or margarine sa mainit na kawali at ilagay ang 2 cloves ng bawang at 1 tamp luya, saka ito haluin ulit. Ngayon naman, lagyan ito ng nahiwang 1/2 cup sibuyas, green chilli, at labuyo. Haluin ng 1 minuto para lumabas ang katas nito. If you haven't subscribed to my channel, click that subscribe button for more cooking contents. Ilagay na ang shredded fish. Ang ginamit ko ay grilled tuna, saka ko itong hinimay hanggang sa maging pino. Maaari ring gumamit ng leftover fish or canned tuna flakes, basta pigain at alisin ang mantika nito. Ilagay na natin ang na-mix nating mayonnaise mixture, saka ito haluin ulit. Huwag i-overcook ang isda, sapagkat dati na itong naluto. Ilagay na ang itlog para makompleto na natin ang leftover fish sisig. The more subscribers we get again, the better and more content I can continue making. So subscribe to my channel for more cooking updates. Thank you!